So ayan mga ka-alright, so stop na yun dyan. Ubusin nyo na ng halo, ipapalaman na ni Cornel. Kuya Gasyo, para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay, kahit walang sweldo. Sabla ding umaasa ng konting paghango. Pagod man ng katawan, tuloy lang ang trabaho. Para sa anak at kapwa, lagi siyang andito. Kahit mag-isa sa laban. Ayan, good morning mga ka-alright. Araw ng Sabado 18 na tulan, no? Yan, malapit na naman ang cut-off. Grabe. Nga na naman kami, nga. Ayan po yung gawa ni Quarrel lang karan, no? Ang ganda. Ayan. So, ayan. Ngayong araw, asintada. Diretso ko yung sa may hagdan siguro. Para panagliaut si Kuya Puloy. Para pag nagbuhos, mayroon ng asintada yan. Asintadahan na rin yan eh. Yan. Yung ginawa natin. Alright. Yan, dito raw lahat. Baka sila pa Joel, dito rin sa Kuya Puloy. Gagawa. So yun mga ka-alright, maghahalo kami ni Cornel dito. Ito mga nakasako dito. Ito, asintadahan natin ito. Vicente saan? Saan siya? Ewan kung magpapalitada o mag-asintada siya. Dito, mag-asintada naman dito eh. Pinto lang ititira dito eh. Pwede dyan siya mag-asintada. Ito pagtulungan natin no. Ay, wala natong libor eh. Yan, halo kami. Ipaglaman ko lugod, nalalay sa ayam. Inisip ko. Men! Patayin mo sa natin ni Isuralin. Pagkagabi, sige bumba ko kito. Ibad yan ako. Marawasan na sana. Mabalitin. Alam ko, pwedeng isalda. Kaya po, diretso namin yung asintada dyan. Sa panag-layout.
Nagawa ng hanggan. Okay. Ayan, dito si Cornel. Papatuloy niya si Dada rito. Yung panagbakal tayo doon, sobrang mo na lang dito. Oo. Para kung ano, dugtungan na lang. Siya, sabi ko last day na, kina Trisha ubusin na lang yung mga materials at bigyan ko ng instruction doon sa team na ubusin na lang yun. Kapuloy. Kaputol. Ha? Yaw! Simento na lang pa, ano natin dito, hamba. Simento hamba na lang dito. Pag ilang na yung bakal mo dito? Isang patong pa. Isang patong pa? Yan ba, oh, bilang yan, sa'yo lang. Lima pa lang. Isa pa. Ito, lumabas oh. Bindere. Malag mo na, malaglagan. So yun na po, nakapatong na si Cornel oh. Kaya si Tilo naghahalo sa amin. Bahala yung ulo ni Cornel, matigas naman ang ulo nito. Matigas ang ulo ni Cornel. Isa do. Mamaya na Cornel. Bas ka muna na.
Ang maganda talaga dito. Kasi compare dito kasi dito magtutok lang. Wala nang problema kung dito magtutok. Wala. Doon ang ano, bukas. Kaya nga, kasi lang naman kahit doon. Ay, doon na lang. Wala po maganda. Sa ang pintuan. Doon, dito. Dito kasi matabang eh. Dito yung pinto ano kasi lababo yun eh. Tutumbok sa lababo yung pinto. Yung sa may poste. Ang lababo niya. Pindalulo. Ha? Ano meron na? Dito sana ang pinto. Sa bagay. Kataas talaga ang pinakang Ang ano nga dyan, baka natin alam, baka magkakwarto sa dito. Kung totoosin nga, ito dito. Dito rin maglaging kwarto eh. Hindi ng Kaya hagdan. tama lang yung sana na Hindi ng hagdan. kwarto dyan. Dagdag kibay din yan. Doon na lang siguro yung pinto. Kanto na yan. Dito kasi may abang eh. Dito bagay yung asintada. Kasi kung magkakaroon ng kwarto dyan, So, doon lang ang bagay. Bagay naman doon. Bagay naman doon sa dito. maganda ito. Kaya pa ba kagulan niya? Ano ba? Ano na to? Haba na gano'n. Ito lang poste dito. Tapos poste dito. Pero Maganda yan. Magkaroon dito ng receiving baka magkaroon pa dito ng tambayan na open. receiving area. Matagal pa naman. Maganda talaga ito. Karoon dito. Karoon ng Receiving area dito. panabot dito. Sintala. Tapos flooring. May pasamahan no? Mabinta kayo po. Mabinta. Dapat tayo dito lang. Dagdag. Dagdag story. Dapat ano na. Dagdagan na lang natin siguro ng talaga. Para kung isa pa. Grabe tamaan mo. Ha? Wah, matagal pa naman yun. Dito na siguro tayo magpinto. Dito na lang. Kasi dito may abang. Dito may nakaabang para mas matibay yung hollow block. Eh, baka daw kasi makalagay ng kwarto dito. Aka baka maging kwarto to niyan din. Baka maging kwarto. Malaki pa to, no? Maging kwarto yung doon. Kwarto. Malaki pa to. Ganun, ganun. Nandito. Nakal. Nakal. Grabe. Lubinta. Lubinta. Lubin pa. Hindi abang mo sa ano, 1 meter. Pasok na lang yung alabas.
Dito na ako magsurado. So, ganun na lang. Yes, I'm sad to live. Tilo ay. Ang talaga. May Gcash ba yung ano mo doon sa Halo Blacksan? Bigyan mo kasi. Extension? Andun. Ha? Andun. Labas?
Ang dalawang matalo. Kasi babay, dalawang matalo. Oh, putik na yun. Malupit ah. Makita ng daw si siya. Malupit si Tilo ah. Humaarangkada na ah. Makita lang daw ang kanyang minamahal si Tricia. Lupait. Gontik ka nagkakasip ka? Ganda oh. Presko! Ako na may nagsisi na, patawarin mo sana. Mamaya lagyan mo yung balina ko ano lang. Papaganyan ang balina, pababa. Para matigas-tigas. Papalawin lang natin. Lo. Halo. Lo, dali mo yan dito, Lo. Yung lalagyan, halo.
tuba dyan. Ay, po. Ano na? Sana. Ha? Balik trabaho. Ano na? Kaya ka muna. Light pa. Hindi na natin yata. Bakit? Ano dyan? Ah. Pag-online ka pa? Ah, hindi na. Hindi na raw. Tubo. Natubo? Pagkabata mong isa, pahinga tayo. Gigiwang. Amo talaga estilo ay. Relax. Relax. Relax lang. Ito. Gusto mo na mag-relax. Igatan ulit kamay mo. Diyan ko maglagay ng bintana. Mabilis. Ah, ito. Kaya na, makita. Ay, nga ba? Kaya yung libangan natin eh. May tayo ito. Buti nga, di babae eh. Apa yan? Dalawat kalahati ito, gano'n no? Dalawat kalahati. Ay, dalawang halibas saka dalawang mata. Pero dalawang mata yun no? Bakit mansulat ka? Bawasan niya pagka... Diba? Limang patong na ako eh. Review. Ano, Warnel? Sumunta na ka? Amo talaga. Mura na ang krudo ko. Huwag kang mag-alala. Magtitinda ko ng alon? Magtitinda ko ng gasolina sa diesel. Ikano? Mura na ano sila? Kukuha ako dyan sa ano, sa bigil. May kapinalatas dito eh. Oo. Kukuha ko ng container. Wala nang kapinalatas. Iritangin ko ng litro sa bahay. Kaso delikado. Hindi. Hindi. Bawal yung mga nagbuti-buti. Pagdating pa, magmumulta ka pa. Dami na nahuli sa Erika. Dami nagbubuti-buti dun sa Sanduki. Hindi, para sipuan. Bawal yan. Ang dami nila nung na. Yung may boy. Ay, dito. Bawalan niya yan. Bawal. Sa Erika, daming nahuli. Bawal kasi nga yung mga wala nag... Eh, sa kanila din naman bumibili nagtitindang buti-buti eh. Pag wala ka ng pyramid. Ay, ikaw ka nagpirmit sa barangay. Barangay lang. Sa Erika, maraming nahuli. Multa ka pa. Kuha pa, kumpis pa yung tinda mo. Dami na nahuli. Kawawa nga mga nahuli. Mga ginalo. Buti-buti. Walang habulin yung taxi. Pagdating niya sa taxi, kakapatingin ko yung pantay na nakalubak sa labas. Katapos sa iyo. Pagdating sa taas, maliit pa ka oh. Matigas yung bakal, sarado.
Tuloy mo naman ito dito. Uy, ang nilang malakas. Tapos siya ng ganda sa mamaya, Emil. Tapos siya ng ganda ha. Kaya tuloy-tuloy na yung ano dito, tuloy sa hagdan. Puti na natin yan, parang balikan. Pagka umalik, pahinga ulit. Ito kahapon, puta na magal ang kamay ko. Lo, amo. Pero masaya ka ngayon. Ato yung tubo. Ito. Pababa mo, pababa. Yung bakal, no? Balikutin mo. Oh. Para di ka tamaan. Ay, pataas. Oh. Ano mo yung drinking sa bakal? Isa yung estilo ko yun, masaya. Gibay mo na lahat yan. Ha? Gibay mo na lahat. Kananin mo. Pinakaliwa mo. Alam na ba, tungo na naman. Pinag-iba mo kasi. Ah. Do, hello Black Show! Wala na, inaubusan ko rin hello Black Show! Tubig muna, tubig. Go! Tubig muna tayo, lo. Dabar ko yung pataas. Wala ang tubig. May tubig ka, Ti? Wala rin. Wala man. Very good, Lo. I love you, Lo. Balik ko yung pataas yan. Hindi kasi ah. Guys, kung ano yung gagawa ng apakan. Pataas na kasi. Ay, gagawa ng apakan si Carmen.
Alam mo tayo. Pag mamaya po, pwede ka kita magbigas ha? Tatas. Pwede kaya na. Kaya mo yan. Pag ano. Adel! Next time, Arnel. Amo! Mura na ang krudo kay Arnel. Huwag magalala. Kami ang pinaproblema namin. Gasolina at karne krudo. Pampatubig sa palayan. Lamborghini kasi gamit kay Arnel. Alam. Ay, lock, yan, pakulok. Ha? Huwag muna doon na ako. Ano po yung ulo? Akutan mo na muna ang blocks doon, oh. Huwag yan dyan. Wala. Tuloy mo gawin na yan. Ay, Kuya Puloy ba? Pwede talaga si Kuya Puloy. Kaya malapit eh. Huwag mo tayo yung block doon. Yung sinababi. Ikot mo. Dito yan. Ay, dito kayo pangaan. Baba. Adel mo sa biga. Wala na. Ano? Bakit yun mo? Urok mo doon, lo. Sige, kunin mo yan, lo. Dito ka na. Ito na yan. Arnel. Pero mo lang daw amo, maski dili.
Sad na naman. Oh, may tumbalo. Ito. Kaya kasama ko. Hello? Pipi? Sasalita. Talaga ba si Kamapi oh. Ayaw na rin tila ng pipi. Pipi. Ayaw niya ng pipi. Gusto niya bulay. Gusto rin tilo eh. Bulay ang gusto. Ayaw ng pipi. Gusto rin tilo. Yung masaya daw siya ngayon kasi nakita si Tricia. Buray na utot. Mamula-mula daw ang pis ni Tricia eh. Buray na utot. Alin? Maiksi na. And you know my name. Tayo mo ang dulo niya. Ganda iba. Tayo ba lang? Tutumba yan eh. Alim na oh. Kaway. Maybe this time. Lasing na lasing anong ano no? Pag-swimming natin. Nung tayo ng swimming. Lasing ka.
Alam mo, walang lumot eh. 7 oras kalahati lang daw pabalik. 7 oras kalahati pabalik. Pabalik pa na. Diba sa ano? Sanay. Puro overtake yun. Ano lang ata po? 5 oras. 7 oras kalahati pabalik. Nakapiri ko sa waawanti na no. Wala na no, takbo. Ha? Kaya ako man yun. Dito ba? Tignan mo na natin. So yung mga ka-alright, may natira pang halo. So ubusin lang ni Kuwarang Lito. Papatong. Tapos saka na patungan ulit. Baka bukas na ituloy yan. Para tumigas no. At papahalo ako ng ano. Abangan nyo. At papalitadahan namin ni Kuwarang Lito. Sa taas siya, sa baba ako. Para mabilis matapos. Right. Tapos yung vlog natin kay Kuwarang Lito. Alin? Andiyan, Bisayan! Ha? Nakapag-Bisaya na sila eh. Hindi ah! Ay, Bisayan! Para na dyan yun. Hindi sa gilid kahapon. Baka sinabi lang. Hindi, may Bisayan yung mga yun. Dyan yun. Kakainin lang. Hanap kayo ng malilim. Hanap kayo ng malilim.
mga malili mo, walsan mo dyan. Salo black, ayaw mo salo. So yun mga kauray, bali ano tayo? Magpahalo nito ang pagkakalimot sa ayun po. Ay, Auto, lagi sa mo rito sa loob. Dalawang silit na paano natin. Baka maganda yung vlog mo. Dalawang siminto, saglit lang mga hagis niya. Takso lang yan. Ako, Cornel!
Doon ako na sa dulo. Doon na, pakakatiwan. Buti rin halo na. Sa dulo na pala. Ay! Kuya, sadi kuya! Sadi! Sadi! Dito! Malamig! Ice cream pala, ano mo? Hindi na yan tsagaan. Cakap. So ayan mga ka-alright, so stop na yun dyan. Nakabusin dyan ng halo, ipapalaman na ni Quarnil. Ayan, hanggang dyan ating vlog sa pakasintada ni Quarnil dito sa gilid ng hagdan, no? So bukas na namin tapusin para matigas na matigas pag pinatungan ulit. So baka tumagilid eh. Mga ka-alright, kaya muli maraming salamat sa inyong suporta. Hindi pa skip ng ads. I love you all. Bye bye.